Hey, what's up mga kaulan? Alam ko na kung bakit ka napunta dito sa channel ko. Dahil may hinahanap kang kasagutan sa mga tanong mo. At kung bago ka rito, huwag mong kalimutan mag-subscribe at hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Like and share mo na din. Pabonus mo na lang sa akin. Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng kahit anong videos sa YouTube gamit lang ang isang online application. Tara, umpisa na natin mga kaulan. First, you may want to go to Google search and search for Y2Mate downloader. Link in the description below. And then punta ka sa YouTube at hanapin ang kailangan mong video o gusto mong video na i-download. Once na nahanap mo na yung video, copy mo lang yung link. Simply copy the link and paste dun sa search box ng Y2Mate at lalabas yung quality ng video from lowest to the highest quality. Depende sa paggagamitan mo. Pwede ka ring i-download mo yung mababa lang, pero para sa akin, dina-download ko siya ng pinakamataas. May 720, minsan 1080, like that. So, ito na yung na-download natin. Ito, actually, ano lang to, short video lang to. So, try din natin mamaya mag-download ng medyo mahaba, yung mga movies. Kasi ginagawa ko pag may mga gusto akong movies, tapos may nakita ko sa YouTube na magaganda, dina-download ko na rin. Actually, maganda naman talaga ang resulta niya. Same process pa din kung anong ginawa natin sa una. Copy mo lang yung link, tapos paste mo. Lalabas na rin yung options, download. And simply save mo lang. So, ayan, na-download na natin. Pwede ba na siyang isama sa mga movie collections mo? Pwede na natin panoorin yan. May kasamang popcorn at coke. Itong susunod ko na ituturo sa inyo, yung pag-download lang ng MP3. Audio lang. So, ibig sabihin hindi mo kailangan yung video. So, gusto mo lang makinig ng music. Sa yung mga paborito mong music, pwede mo siyang i-download. Although, marami naman ang pwedeng gamitin pang download sa music. Pero dito, magagamit mo rin tong online application na to. So, try natin. Ito. Ngayon, i-download natin siya as MP3. Audio lang siya. Hindi natin kailangan ng video. So, pwede natin itong ma-transfer sa mga phones or any players na handy or portable players. Yan, simply download mo lang. Tapos magkaparehas lang naman ang process talaga. Pipiliin mo lang yung MP3 for audio downloading. To download MP3, you simply click save.
At ngayon, meron akong pabono sa inyo. Ituturo ko sa inyo kung saan pwede kumuha o mag-download ng mga free videos, non-copyright videos or mga images na pwede nyo magamit sa mga channels nyo. Okay, let's start. Okay, now puntahan natin yung website na pixabay.com. Dito makikita nyo ang mga free videos at saka free images na pwede nyo magamit sa mga channels nyo. Ito yung mga images. Yan. Pwede mo mamimili ka lang dyan kung anong suitable, kung anong fitness sa mga videos na gagawin mo or mga slideshows. Yan. Sinasabi dito na free images that you can use anywhere. Ngayon naman, pumunta tayo sa isa pang website na free din yung mga images at saka mga videos. Ito yung tinatawag na pixels.com. Ito yung mga images. At ito naman yung mga videos. Actually, marami talagang videos dito na magaganda. Depende lang sa taste mo, depende lang sa paggagamitan mo. So, you have a lot of choices. So, hanggang dito na muna tayo at sana ay marami kayong natutunan sa video na to. Kung meron kayong mga katanungan, please comment down below at sasagutin ko sa abot ng makakaya ko. Question of the day: paano ka mag-edit ng videos mo na pang-upload sa YouTube channel mo? Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood at kung di ka pa nakasubscribe, please do it now para di mo ma-miss ang mga susunod kong mga videos. Peace out!